Let us pray. Oh, dear Heavenly Father, there are times when we are plagued by doubts about your love. But when we look at the cross of Calvary, that is the ultimate expression of your love, the ultimate proof. Because you did not die for someone who has already loved you. You did not die for people who have respect on you, but you loved for people who are instinctively your enemies. You love for people who really hate you and who really deny your existence. They don't have anything to do with you. That was our condition before. We were children of wrath just like the rest. But you died for us out of the expression of your love, of your mercy and your compassion. And that is why, according to the hymn that we have just sung, that kind of love is really incomprehensible. It is uncomprehended by feeble minds like us. But we have to believe it. It doesn't mean to say that we cannot comprehend it, that we do not believe it because it's too good to be true. No. We believe it with all of our hearts. The death and resurrection of Jesus Christ, the ultimate proof of your love for us. For God so loved the world that he gave his only Son, Jesus Christ, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Father, as we go on with our Sunday school this morning, we ask that you will open our eyes and our hearts once again and make it ripe to receive your word, O God, and help us to understand the nature of effectual calling to all of your elect, chosen even before the foundation of the world. We thank you so much, O God. In Jesus' name we pray. Amen. We are now in the second paragraph of chapter 10 of our Confession of Faith, and still it is under our teaching or doctrine on effectual calling. Now, in paragraph number 1, we have established the fact that only the elect will be saved. Only the elect will believe in the Lord Jesus Christ. Only those who have been predestined even before the foundation of the world will really come to a saving knowledge of God through Jesus Christ our Lord. And the election took place even before the foundation of the world. The decision of God to save souls and to not save others, they are the reprobates, nalagpasan ng biyaya ng Diyos. The decision has already taken place in eternity past, even before the foundation of the world. But there is what we call actual application of redemption, or actual application of predestination. It takes place in history, on the day of our conversion. It takes place in history. Yun na po yung tinatawag na effectual calling. Kasi hindi naman tayo ipinanganak na Christian. Ipinanganak tayo na mga kaaway ng Diyos. Pero sa mga hinirang na ng Panginoon para sa kaligtasan bago pa man nilikha ang sanlibutan, there will really come a time na mula sa pagiging kaaway ng Diyos, sila ay maging kaibigan ng Diyos, reconciled to God, magkakaroon ng peace with God or kapayapaan, pakikipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo. So that's paragraph number 1, and now we are ready to proceed to paragraph number 2 of chapter 10. Ang sabi po dito, ang mabisa at makapangyarihang pagtawag ng Diyos ay sa kaniyang malaya at natatanging biyaya lamang. Patuloy natin itong hina-highlight
sa pamamagitan ng kanyang malaya at biyaya lamang. Ito ay isang gawain na hindi batay sa anumang nakitang mabuti sa tao, ni mula sa anumang kalakasan o kakayahan na taglay niya. During my college days, hindi pa po ako exposed sa Calvinism, sa Reformed theology, pero malakas po sa akin ang assurance of salvation. Kasi hindi talaga ako naniniwala na ang kaligtasan ay nawawala. Ang sinasabi kasi ng Bible is eternal life, hindi po temporal life. Itanggalin na lang natin yung salitang eternal dyan, kung ang kaligtasan ay nawawala pala. So, settled na po sa akin ang assurance of salvation during my college days. Settled na po, kahit sa high school days. Settled na po. Pinanghahawakan ko po ang perseverance of the saints. Dahil sinasabi po ng iba na those who endure to the end will be saved. Ang reasoning ko po dati is, tutulungan din naman ng Panginoon ang kanyang mga iniligtas na magpapatuloy hanggang sa wakas. Di ba? Yes, those who endure to the end will be saved. But God will help His people so that they can endure to the end. Yun ang reasoning ko dati. Hanggang ngayon. And Philippians 1:6 nagsasabing, He who began a good work in you is faithful to complete it until the day of Christ Jesus. So that is something that is already settled. Pagdating sa election, wala pa po akong kaalam-alam dyan. Pagdating sa predestination, wala pa po akong kaalam-alam dyan. At meron pong Arminian na nagpaliwanag sa akin at sinabi niya, yung mga sinasabi ng Calvinist na ang kanyang nang ililigtas ng Diyos ay pinili na niya bago pa man. Hindi ako naniniwala doon, sabi niya. Alam ng Panginoon na ang taong ito ay mananampalataya sa Kanya. Dahil alam ng Diyos na ang taong iyan ay mananampalataya sa Kanya, kaya niya pinili. Explicit talagang sinabi sa akin. Kaya niya pinili dahil alam ng Diyos na mananampalataya siya. Alam ng Diyos na tutugon siya. Kaya dahil tutugon siya, nakita na ng Diyos sa Kanyang foreknowledge, kaya niya sinulat sa Kanyang libro ng mga pinili. Wala pa po akong background sa Reformed doctrine of predestination, pero uncomfortable ako sa kanyang paliwanag. Hindi talaga ako naging komportable sa kanyang paliwanag dahil ang iniisip ko at that time, tao pa rin pala ang bida. Tao ang bida. At ang desisyon ng Panginoon ay influenced or na-drive sa desisyon ng tao. So, hindi talaga ako confident or hindi ako komportable sa paliwanag na yon nang nagpaliwanag sa akin. At dahil po yon, naging instrumental po yung taong iyon. Isa sa naging instrumental na nagsaliksik ako until I came across some Reformed books. At ang pinakaginamit ng Panginoon sa akin ay ang The 5 Points of Calvinism by Edwin Palmer. Kung kayo po ay magtatanong kung sino po si Edwin Palmer, siya po ang general editor ng New International Version of the Bible. NIV pa na hindi natin ini-endorso na translation, by the way. Pero ang general editor po noon ay isang Calvinist. At nagpaliwanag talaga, siya ang ginamit ng Panginoon. Isa sa pinakaunang ginamit ng Panginoon na libro na nabasa ko on The 5 Points of Calvinism by Edwin Palmer. It's a very good book. It's a very comprehensive book. So, hindi po tayo naniniwala na ang desisyon ng Panginoon na piliin si so-and-so ay dahil nakita ng Panginoon na malambot ang puso ng taong ito, maniniwala ito, mananampalataya ito, at dahil dyan sa advance na nakita ng Panginoon, kaya niya pinili ang taong yan. Dahil may nakita siya na manampalataya yung taong yan. That's totally wrong. And if we will study the Bible, kung ang tao ang pagdidesisyonin, ayaw talaga niya sa Panginoon. No one is exempted. There's no one righteous, no, not even one. There is not a single person in this world na ipinanganak na neutral.
There's not a single person in this world na ipinanganak na neutral. Lahat po ng tao na ipinanganak sa mundong ito ay biased. Biased laban sa Diyos. So kung pag-uusapan po natin ang foreknowledge ng Panginoon, wala nang ibang makukonclude ang Panginoon except sa iisang katotohanan na wala talagang taong pipili sa Kanya. Wala talagang taong pipili sa Kanya. So the decision of God to elect people unto salvation, to elect some unto salvation, not all, but some, is not aggravated by anything that He sees in us in advance, but it is based on His unconditional choice or unconditional election. It is solely based upon His prerogative. It is based on His prerogative. Kaya sinabi dito, ito ay isang gawain na hindi batay sa anumang nakitang mabuti sa tao. Wala pong ganun. Wala talagang ganun. There is no one righteous, no, not even one. Ni mula sa anumang kalakasan o kakayahan na taglay niya. Romans chapter 9 verse 11. Romans chapter 9 verse 11. Ang sabi po dito, Roma kapitulo 9 versikulo 11, sapagkat bagaman ang mga anak ay hindi pa isinisilang at hindi pa nakakagawa ng anumang mabuti o masama, upang ang layunin ng Diyos ay manatili alinsunod sa pagpili, na hindi sa pamamagitan ng mga gawa, kundi doon sa tumatawag. So ang desisyon pala ay doon sa tumatawag, hindi sa anumang nakita, sa anumang meron tayo. Kundi doon sa tumatawag ay sinabi sa kanya, ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. Gaya ng nasusulat, si Jacob ay aking minahal, ngunit si Esau ay aking kinasuklaman. So God's decision to elect Jacob and forsake Esau was not based on anything that the twins or the twin brothers had done. Kasi sa loob pa ng sinapupunan ang magkakambal, sa loob pa ng sinapupunan ni Rebecca, the choice was already there. The elder will serve the younger, or the older will serve the younger. Ephesians chapter 2 verse 4 and 5. So these are frank statements of the Bible, prangka na pagkasabi sa Biblia, na tanging sa biyaya lamang. Ngunit ang Diyos palibhasa'y mayaman sa awa, dahil sa Kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo'y mga patay, sa pamamagitan ng ating pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo, sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas. And it's very categorical in verse 8. It's not from yourselves. Verse 8, it is a gift of God. And verse 9, it's really very categorical. It's not by works so that no one can boast. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmalaki. 2 Timothy chapter 1 verse 9. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Nasabi po dito na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag, hindi ayon sa ating mga gawa. So it's very categorical, my dear brethren. Ang pagtawag ng Panginoon sa atin ay hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa Kaniyang sariling layunin at biyaya. It is according to His own purpose. It is according to His own prerogative and grace.
It's called grace because it is not conditioned by anything good in us. It's very categorical. And to those cultic groups na nagtuturo ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng gawa, they are intentionally or blindly skipping all of these passages over. In the blindness of their hearts, in the pride of their own self-righteousness, ay nilalagpasan, or kung nabasa man nila itong passage na ito, they are too blind to see that salvation is not by good works, but solely on the basis of God's grace. Titus chapter 3, verse 4 to 5. Again, this is another categorical statement that salvation is not by good works, but by grace and mercy alone. 4 na beses na po akong nakapakinig ng funeral sermon ni Eli Soriano. By the way, hindi naman talaga yan siya nagpipreach sa patay. Mga recorded sermon lang yan eh. Recorded sermon. So, 4 na beses ako nakapakinig ng kanyang funeral sermon, pero it's the same sermon over and over again. At sa palagay ko, yun na ang talagang sermon. Kapag may ADD na namamatay, yun talaga ang sermon na ipapaplay. At doon po nag-summarize. Sinamarize talaga ang doctrine of salvation ni Eli Soriano. 3 ang paraan para sa kaligtasan. Una, gumawa ng mabuti para maligtas. Marami din siyang mga teksto na sinasabi, ang style naman niya ay pakwento-kwento lang. Pangalawa, para maligtas, magpabautismo. Pero mag-ingat kayo dahil ang valid lang na magbaptize ay siya, dahil siya lang po ang sugo ng Diyos. At kung siya ay papanaw na ang kanyang pamangkin na si Daniel Razon ang susunod sa kanya. At least meron siyang heir. Problema si Kibuloy dahil wala siyang tagapagmana. Kasi mamamatay, tiyak na mamamatay yan eh. Sinasabi niyang Son of God siya daw ang may-ari ng mundo. Siya na daw ang Diyos. You see how delusional, super delusional that person is. Pero ang katotohanan ay nagsasabi, kapag nagkakasakit yan, bumibili pa rin yan ng paracetamol. Umiinom pa rin yan ng biogesic. Ang Diyos hindi po umiinom ng biogesic. Kapag sa katapusan ng buwan, dahil ang kaniyang kaharian ay andun sa Davao, nagbabayad yan sa wala pong Meralco doon. Kung anumang electric company meron doon, obligado siyang magbayad. Ang Diyos ay hindi obligadong magbayad ng kuryente at tubig at buhis. Kasi ang sabi ng Biblia, the cattle of the field are mine. Ang Diyos ang may-ari sa lahat ng bagay. Pinapakita lang natin. At sa palagay ko, dahil hindi rin niya natutunawan yan si Kibuloy at times sa kanyang kinakain, umiinom din yan ng diatabs. Ang Diyos ay hindi umiinom ng diatabs. Sa mga nanonood sa atin ngayon, wake up. Disillusion. Sana tanggalin ng Panginoon yung illusion sa paningin ninyo na ang tao ay Diyos, tao na umiinom ng biogesic na katulad natin, hindi po ganyan ang Diyos. Problema si Kibuloy dahil wala siyang tagapagmana. Si Eli Soriano mayroong tagapagmana. Si Kibuloy, problema talaga. Sino na naman ang appointed son of God, or sino ang supreme high na susunod sa kanya? Kasi tiyak na mamamatayan unless naniniwala talaga siya na hindi siya mamamatay. Ibang usapan na yun. And by the way, yung mukha ni Kibuloy 1992 at mukha niya ngayon 2019, di hamak po na tumanda. Ang Diyos ay hindi tumatanda. Ibang-iba. Mas pogi pa yan noong unang araw. Ngayon po ay may kumbaga may wrinkles na yung mukha kahit pa nagpapamaintain yan ng derma. Ilagay natin ang tao sa kanyang dapat paglalagyan. Tao, mortal na katulad natin.
Okay? Ang sabi dito, Titus chapter 3, verse 3 to 5, sapagkat tayo rin naman noong dati ay mga hangal. Well, kung hangal tayo dati, mas hangal pa talaga yung taong kinukumbinsi niya ang kanyang sarili na siya ay Diyos. Napakahangal. Mga suwail, mga nalinlang, mga alipin ng sari-saring pagnanasa at kalayawan, na namumuhay sa kasamaan at inggit, mga kasuklam-suklam at napupuot sa isa't isa. Ngunit nang mahayag ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katuwiran, kundi ayon sa kaniyang kahabagan, sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Now take note, itong categorical statement na ito, hindi sa pamamagitan ng mga gawa na ating ginawa sa katuwiran. So ibig sabihin, it's not by our good works. It's not by our good works. Okay, next sentence, ang tao ay patay sa kasalanan at pagsalangsang. Kaya nga ang tao ay lubos na walang bahagi sa gawa ng kaligtasan, maliban na siya ay bigyan ng buhay at baguhin ng banal na Espiritu. There is only one word in English that summarizes man's participation in his salvation. And that word is letter P, passive. Wala po talaga siyang partisipasyon. He is passive. Bakit siya passive? He is dead. Nakakapag-participate ba ang patay? Nakakapag-participate ang patay? Hindi po. He is totally passive. He is dead. Ano man ang gagawin mo sa patay, tama yung sinabi ng isang matandang babae na sa tingin ko, kung merong pinakakontrabida sa TV, qualified siya doon. Grabe yung matandang babae na yon sa sama ng ugali. Tapos, hindi daw siya takot mamatay. At humihingi siya ng pera para pang tong-its niya. 80 plus. Hindi ako takot mamatay. At wala akong pakialam kung saan ako ililibing. Pwede naman akong tatarin at ilibing dyan sa kung saan-saan. Sabi niya, wala akong pakialam. Bigyan mo ako ng pera. Kaya nagtutong-its kasi siya eh. Pero may katuturan yung kanyang sinabi. Hindi naman niya alam kung chinap-chap yung kanyang katawan bago ilibing. She doesn't know. She is totally passive because she is dead. And by the way, pumanaw na po siya at nakakalungkot, hindi talaga niya nakilala ang Panginoon. Pero merong element of truth ang kanyang sinabi. She is totally passive, unable to object, unable to protest. And yun ang kondisyon ng tao na wala pa sa Panginoon. Patay ang kaniyang kaluluwa. Kung binuhay siya ng Diyos, kung binuksan ng Panginoon ang kanyang mata, wala po talaga siyang participation. He is passive all throughout. Magugulat na lang siya dahil nabuksan na ang kanyang mga mata. May isang member ng Cebu church na nagpatutuo sa akin. Dati naman, ilang beses na siyang nakapakinig ng sermon ni Pastor Nene Martinez. Hindi talaga niya naunawaan. And then all of the sudden, bigla na lang niyang naunawaan ang kaligtasan. And so, she responded to the call of repentance and faith, and now she is a member of the church in Cebu. So it's not to be explained as coming through our active participation. Wala po talaga tayong partisipasyon doon. Romans chapter 8 verse 7. Ang ating partisipasyon, dahil tayo ay patay sa kasalanan,
Ang ating partisipasyon ay ang pagtanggi. Pagtanggi sa batas ng Diyos. Yun ang ating partisipasyon. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos. That's an active participation on our part. Pagkapuot laban sa Diyos sapagkat hindi ito napapasakop sa kautusan ng Diyos ni hindi nga maaari. 1 Corinthians 2:14. He is spiritually discerned. Ngunit ang taong hindi ayon sa Espiritu ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos sapagkat ang mga iyon ay kahangalan sa Kanya at hindi niya iyon nauunawaan. Merong nakipagtalastasan sa akin sa Facebook. Ang sabi niya, this is just plain nonsense. You guys will believe in anything. So talagang this is really according to what the Bible says to us. Sapagkat ang mga iyon ay nauunawaan sa pamamagitan ng Espiritu. Kahangalan ang bagay para sa Kanya. That's an active participation on His part. Ang kapangyarihan, next sentence, ang kapangyarihan na nagbibigay kakayahan sa Kanya na tumugon sa tawag ng Diyos, kung siya ay tutugon sa tawag ng Diyos at tanggapin ang biyayang ipinagkaloob nito ay walang iba kundi yaong buhat sa pagkabuhay ni Kristo mula sa mga patay. The resurrection power of Jesus Christ. The resurrection power of Christ. Yun lang ang kapangyarihan na nagbibigay kakayahan sa taong patay na tumugon sa tawag ng Diyos at tanggapin ang mensahe ng Ebanghelyo. I will put my spirit in them, and they shall be careful to observe all of my statutes. Ezekiel chapter 36, verse 27. Turn to John chapter 5, verse 25. John chapter 5, verse 25. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, dumarating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Of course, this is figurative language. And if we will compare it with Ephesians chapter 2, verse 5, obviously we know what this is talking about. This is not talking about physical death, but this is talking about spiritual death. Darating ang panahon na ang patay ay makakarinig sa boses ng anak ng tao. Nangyari na ito sa atin. Di ba dati tayong patay? At ang makakarinig nito ay mabubuhay. So dati tayong patay, narinig natin ang boses ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo na ipinahayag, nabuhay tayo, tumugon tayo. Gaya ng pagkabuhay muli ni Lazarus. May active participation ba si Lazarus sa kanyang resurrection? No. Binuksan ang pintuan ng libingan, and then the Lord shouted, Lazarus, come out! God commanded the dead to come out. And Lazarus came out full of life. May buhay. Ganon ang nangyayari sa ating kaligtasan. It's the exclusive work of God. It's the exclusive work of God. No participation on our part. Now, sa huling 10 minuto, itutuloy po natin ang third paragraph dahil ito po ay walang batayan sa Biblia. Walang batayan sa Biblia pero sinama sa 1689 Confession of Faith. Kaya categorical po tayong magsasabi na hindi po tayo nagsasubscribe nito. It could be true. It could not be true. It may be true or it may not be true. Pero dahil wala talagang batayan ito sa Biblia, kaya hindi po natin ito gagawing conclusive. Yung patungkol sa elect infants,
at hindi elect na infants. Wala pong sinasabing ganon. Kung merong mga sanggol na mamamatay, ang Diyos na ang bahala, wag na nating problemahin. Wag na tayong magsasabing may mga elect infant at may mga hindi elect na infant. We do not know. We really do not know. Whether ang infant salvation ay totoo or hindi, we do not know. Yeah, God has the exact freedom of salvation concerning the adults and infants. Kung si Charles Spurgeon ay nagsasabing ang lahat ng sanggol na namamatay ay ligtas, ay ang tanong ko sa kanya, where is that in the Bible? Maari, totoo. But the problem is we do not know. Kaya wag na tayong magsabi ng conclusive na magsabing yun. At merong mga Puritans ang sasabing may sanggol na elect, may sanggol na hindi elect. Hindi natin alam. Hindi talaga natin alam. Kasi wala pong batayan sa Biblia. Meron po silang sinasabi sa John chapter 3 verse 8. But again, hindi ito proof. Yung sinabi ng Panginoon kay Nicodemus, hindi ito proof na sinasabing may elect infant or may hindi elect infant. Sabi dito, humihihip ang hangin kung saan nito ibig at naririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo nalalaman kung saan ito nanggagaling at kung saan tutungo. Ganun ang bawat isang ipinanganganak ng Espiritu. It has nothing to do with infants whatsoever. Kaya, hindi po natin talaga tatanggapin conclusively ang paragraph number 3. Maaring totoo, maaring hindi. Departamento yan ng Panginoon, huwag po nating panghimasukan. Ano bang sinabi dito? Ang mga hinirang na sanggol na namatay sa kanilang pagkasanggol ay ipinanganganak na muli at inililigtas ni Kristo sa pamamagitan ng Espiritu. Again, the Bible does not say. Pero, sinabi ito sa 1689 Confession of Faith. Kaya, hindi kasi Bible ang 1689 ha. Ito lang yung pinaka-guide natin, pinaka-summary natin, but we are not bound. Ang Espiritu ay gumagawa saan man, kailanman at sa anumang paraang naisin niya, ang gayon ay totoo sa lahat ng hinirang na tao na hindi kayang matawag ng panlabas na pangangaral ng salita ng Diyos. Wag po tayong mag-presume. Bagaman ibinigay ng Confession of Faith ang talatang ito bilang katunayan, yung John chapter 3 verse 8, ito'y walang tahasang kinalaman. Di ba binasa natin ang John chapter 3 verse 8? Ito'y walang tahasang kinalaman sa talatang ito. Walang sinasabi ang Biblia ukol sa tanong na ito at mabuti pa sana kung ang pagpapahayag o ang confession ay wala na ring sinabing anuman. So mabuti na lang sana na ang confession of faith ay walang sinabing anuman. We do not subscribe to this conclusively. It may be true, it may not be true, we don't know. So, hindi po natin pwedeng panghimasukan ang mga bagay na tago, lihim sa Biblia. Ang mga bagay lamang na ipinahayag ng Diyos ang ating panghahawakan. Mongoloid na namatay, saan sila pupunta? Sa langit o impyerno? The Bible does not say. Infants na namatay, saan sila mapupunta? Langit o impyerno? The Bible does not say. Of course, we want to believe that they will be saved. But since the Bible does not tell us conclusively, the Bible is silent about it, we should not delve into something that is within God's exclusive jurisdiction. Okay, nakuha po natin? Yun po ang paragraph 2 and 3 of chapter 10 of our Confession of Faith. So we do not accept paragraph 3 conclusively simply because the Bible does not show us conclusively about infants who die in their infancy. Okay, meron kayong tanong? We still have 5 minutes.
Jesus Christ is talking to those Pharisees according to their folly. Kasi di ba, they were righteous in their own sight? They were righteous in their own sight. Malinis sila sa kanilang sariling paningin. O hindi na nila kailangan ng tagapagligtas. Hindi na nila kailangan ng manggagamot. Diba? Malusog sila sa kanilang paningin. So, hindi nila kailangan ng manggagamot. And definitely, Jesus Christ was speaking according to the context na sila, ang mga Pharisees ay malinis sila sa tingin ng kanilang sarili. Tapos si Jesus Christ, inaakusa nila na kumain at uminom kasama ng mga makasalanan. So, you see the implication? So, ang implication is, dapat sa amin sumama si Jesus dahil hindi kami makasalanan. Bakit siya kumain kasama ang mga makasalanan? So, by implication, Jesus Christ was speaking to them according to their folly. Ibinalik lang ng Panginoon sa kanila ang kanilang kahangalan. Pero hindi ibig sabihin noon na sila ay malinis, wala silang sakit. Of course, they were sinners. They were totally depraved, but they were just too blind to see it. Kaya ang sinabi ni Jesus, ngunit nang marinig niya ito ay sinabi niya, ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot. Ay hindi ibig sabihin nito na may taong walang sakit. Of course, lahat ay may sakit. Hindi lang nakikita ng mga self-righteous. Ngunit ang mga may sakit. If we will study language, it could mean the grave. Hindi yung eternal paradise na susunod siya sa kaniyang anak. Na it could mean the grave. Kaya hati pa rin ang mga theologians dyan. We better not say things conclusively. Ang sarap isipin na ang lahat ng sanggol na namatay ay ligtas. Sino bang may ayaw noon? Of course, gusto ko rin yun. Di ba? Gusto natin ang ating mga sanggol na nangamatay ay maliligtas, but let's not be driven by sentiment. Wala kasing conclusive na pahayag ang Biblia kaya ibigay natin yan sa Panginoon kasi departamento niya yan. Mananatiling prinsipyo natin, ang Deuteronomy 29:29, please turn there. Mananatiling prinsipyo natin, Deuteronomy 29:29. Ang sabi po dito, ang mga bagay na lihim ay para sa Panginoon nating Diyos, ngunit ang mga bagay na hayag ay para sa atin at sa ating mga anak magpakailanman upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito. Huwag nating problemahin ang mga bagay na lihim. Problemahin natin ang mga bagay na hayag. Tumugon ba tayo noon? Kung ipinanganak siyang bulag pero meron siyang pandinig, makasalanan pa rin siya. Makasalanan pa rin siya. Si Andrea Bocelli, ay nako, chick boy yun. Napakaganda ng boses. Di ba classical? Pavarotti. Talagang inosenteng tingnan kasi nga bulag Ang daming fans. Pero chick boy, immoral pa rin. Okay. Figurative language yun, hyperbole yun. Ipapaliwanag natin yun sa mga susunod na pag-aaral. Ang ibig sabihin noon is, immortify natin ang kasalanan. Patayin natin, gutumin natin ang kasalanan. Yun lang ang ibig sabihin noon. That we will do radical actions to mortify the deeds of the flesh. Hindi yung literal na dudukitin natin ang ating mata, puputulin yung ating kamay. Kasi kahit dukitin natin ang ating mata, makasalanan pa rin tayo. Meron pong hypothetical song si Freddy Aguilar. Yung bulag, pipi at bingi na kanta. Merong kanta si Freddy Aguilar niyan Marami sa ating nabubuhay ng tulad mo.
Na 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 na. If there is such a person na bulag, pipi at bingi, so ang implication is wala siyang kasalanan dahil siya ay bulag, pipi at bingi. Meron pa rin siyang natitirang sense of touch. Makasalanan. Jeff? Tingnan natin ang English translation, ha? Hindi ko alam kasi meron dito elect infants dying in infancy. Okay. So, hindi tayo magpapasakop diyan sa paragraph chapter 3, ha? Hindi talaga tayo magpapasakop niyan. On the basis that it doesn't have a clear scriptural warrant. Okay, much as we want to extend our Sunday school, but our time will only permit us to tackle that much. So let's pray and commit these things to God. Father, we thank you so much for your word. Salamat dahil pinaalala ninyo sa amin sa umagang ito na walang anumang meron kami na siyang nag-udyok sa inyo upang mag-decide na pipiliin kami. Ang pagkahirang ninyo sa amin ay nakabatay lamang sa malayang pagpapasya ninyo. Unconditional choice. Unconditional love. It's not because of anything that you foresee as something good in us. That's why you decided finally to elect us and to choose us now. What you see in us is what you see in anybody else, enemies of God, born sinners, biased against God. We did not want to have anything to do with you. We even denied your existence. We were willing to do so. Kung pwede pa lang sanang magtagumpay kami na itanggi ang inyong existence. And that is what many atheists are doing. But deep within us, our conscience is telling us that there is God. We are just suppressing the truth in unrighteousness. Hinihiling namin, Panginoon, na patuloy niyong gamitin ang aming mga bibig, ang aming mga kamay, upang itanghal, ipahayag at isulat sa aming kamay ang katotohanan ng Ebanghelyo. At naway naisin namin, ilagay ninyo sa aming puso, na maging kasangkapan kami na merong kaluluwa na madala sa paanan ni Kristo through the instrumentality of our lives and testimonies. Help us to be men and women of prayer and evangelism. After all, this is every Christian's responsibility. Tulungan ninyo kami sa aming pagpapatuloy, sa aming pagsamba sa umagang ito. Kumilos kayo ng makapangyarihan at iligtas ninyo ang mga wala pa kay Kristo. In Jesus' name we pray.